Samantala, isinusulong po ngayon po ng lalawigan po ng Ilocos Norte ang adhikaing maiwasan ang insidente po ng pagkalunod. Kasunod na rin po ng inaasahang pangdagsa ng mga turista ngayong summer vacation. Alinsunod po dito po ay sa inisyatiba ng Department of Health, Ilocos Region, sa pagtataguyod sa 4Bs o ang bantayan ang mga bata, bida ang salbabida, barrier at bawal ang alaka. Sa naganap po na punong po ng ipinahayag po ni Dr. Jessa May de Guzman, Medical Specialist 3 and Head of the Public Health Unit ng DOH Ilocos, ang mga kaalamang nakapaloob ukol dito. Binigyang din po ang nararapat na pagbabantay sa mga kasamang bata, paggamit ng iba't ibang life savers tulad ng life vest at iba pa, at pagtatayo ng mga barriers at ang hindi dapat pag-inom ng alaka. Nagpapakita ng suporta at pakikiisa ang lalawigan sa pamamagitan ng pagbababa sa mga komunidad ng mga nasabing kaalaman at paglunsad ng water safety practices sa mga higit dinadagsang pinagliliguan ng publiko. IFM News. IFM News. IFM.